Magmasahe ka ng maayos. Mahal. Warden, anong pagkakaiba ng taong may tato at walang tato? Ha? Anong pagkakaiba ng taong may tato at walang tato? Ang pagkakaiba, syempre, may isa, walang tato, di... Sa attitude ba? Sa attitude. Ako alam. Bakit? Nasa attitude ba yun pag ano? Alam mo kung anong pagkakaiba? Isa lang pala. Ano nga? Yung taong may tato, wala siyang pakialam kung may tato ka o wala. Yung walang tato. Di ba pag may tato, yung walang tato iba, may tato siya, di Pag may ka naman. tato, pag wala kang tato. Kasalanan yan sa... Iba-iba. Pero pag may tato ka, wala siyang pakialam kung may tato. Pero pag wala kang tato, hindi mo pa na-try. It's either gusto niya rin magpatato, hindi, takot lang siya, o kaya may masasabi siya about na bakit ka nagpatato at ba't. Parang lalaitin ka na o judge ka na ba? Ganun. Pero yun yung number one, no? Oo. Yung taong may tato, Wala wala siyang pakialam kung may tato ka o wala. Sarap.